Welcome to Lutong Kapampangan. Isa na namang lutong kapampangan ang aming ihahain sa inyo ngayon. Ito ang bulanglang na bangus o tinatawag na sinigang sa bayabas. Ang sinigang ay isang Filipino favorite at madalas ang sangkap nito ay sampalok or tamarind. Pero ngayon gagamitin natin ay bayabas o guava. Ito yung ating pampaasim. Sa panahon ngayon, kinakailangan natin ng vitamin C upang ma-boost ang ating immune system. Ang bayabas ay rich in vitamin C, lycopene, and antioxidants. Maganda ito sa ating balat. Rich din ito sa manganese, which helps the body to absorb other key nutrients. This is how we peel guavas. Sunod namang balatan ang gabi or taro. Taro or gabi is rich in fiber, potassium, and magnesium, and also vitamin C and E. Isa na namang rich in vitamin C ang okra. Alam naman natin ang vitamin C, nagbo-boost yan ng ating immune system. While vitamin K1, ito yung role niya ay sa blood clotting. Maganda rin ang okra dahil ito ay low in calories and carbohydrates. Meron din siyang protein at fiber. Dumako naman tayo sa kangkong o water spinach. Kangkong cure all. It contains carotene, amino acids, and minerals such as potassium, iron, and magnesium. Kaya naman, tinatawag siyang superfood. Ito naman ang ating bangus o milkfish. Ang maganda dito, ito ay low in sodium. It is also a good source of vitamin B6, phosphorus, and selenium. Pakuluin ang gabi sa 1 litrong tubig. Inuuna ang gabi dahil alam naman natin matigas ito. So, kailangan siyang mauna para hindi malusaw ang ibang mga sangkap. Kapag kumukulo na, check natin kung malambot na siya. Katapos nito, i-add natin ang bangus, okra, at sili. Ang bangus ay madaling lumambot. Kaya naman pagkatapos nating palambutin ang gabi, doon lang natin sinasahog ang ating bangus. Gayun din ang okra at sili. Hiwalay na pakuluin ang guava dahil ito ay sasalain pa.
Yung iba sinasama na agad sa isda. Pero kami, pinipili naming separate ito para masala yung guava, yung fiber niya. Gamit ang strainer, sasalain na natin ang bayabas. Dahan-dahan lamang ang pag-mash nito para ma-extract natin yung juice ng bayabas. Kumulo na, timplahan ng kaunting asin. Iwasan natin ang paglagay ng maraming asin kasi masama ito sa katawan. Pakuluin ng mga 3 minuto. Ayan, pwede na. Sarap naman. Anyaman, bulang lang na bangus. Kainan na. Ayan, excited ang aming Mingming ngayon. Gusto nang kumain. Para mga tana. Bulang lang. Hi, Mingming.